Welcome po sa inyong lahat mula sa D. Reyes family. Ngayong araw natin tayo gagawa ng hamonado. So ang first step natin, imamarinate natin yung ating baboy within 1 day. So ito po ang ating kakailanganin. Pineapple juice, salt, at sugar. So i-coat lang po natin lahat ng asin. Ati asukal. Ayan, tapos na po natin pahiran siya ng salt and sugar. Ngayon naman, lagyan natin ng pineapple juice pero konti lang. Kailangan po natin i-marinate yan ng for 1 day sa loob ng rep. Ayan po, na-marinate na natin siya ng 24 hours. So ngayon, umpisahan na natin siyang balutin. Ayan po, umpisahan na natin balutin. Bibilog lang natin siya, tsaka natin siya tatalian. So almost 1/4 na lang po yung ating sauce. Kaya tignan nyo, medyo nakaka-caramelize na yung ating karne. So kailangan natin ilipat sa kawali. Yan, almost na matutuyo na yung ating pinaka-sauce natin. So siguraduhin lang natin malagyan yung buong hamonado natin.
Kangkong. So ayan, ayos na yung ating hamonado. So kapag ganito na po ang kulay ng ating hamonado, okay na yan. So tinanggal na natin yung ating string sa ating hamonado. So umpisa na natin hiwain. So ayan, ready na po yung ating hamonado. So thanks for watching. See you next video. Bye bye.